Hello guys, welcome back to my YouTube channel and here I am again guys. So, ang bulak ng mga OFW. um, anyway guys, pag-usapan natin ngayon kung bakit nga ba ako nag-YouTube. But before that, gusto ko munang magpasalamat sa lahat ng mga subscribers, sa lahat ng mga sumuporta sa akin, sa mga viewers, saan mang sulok ng ating mundo. Ako ay taos pusong nagpapasalamat sa inyo, and kung ikaw na nanonood ngayon ay hindi ka pa subscriber, so if you are not yet my subscriber, so please after this video don't forget to subscribe, to click the subscribe button down on your screen and give me a thumbs up if you like my video and share if you like it. So without further ado, so let's begin. Number one is, bakit nga ba ako nag-YouTube? So, ito ang una guys. I have just only 2 gigabytes of memory, not 2 gigs of memory. So, and I use it for 4 years already. So, it's memory full guys. So, hindi ako makapag capture ng mga bagong mga pictures na kung saan ako magpunta. So, napanood ko yung vlog ni Makil TV. Kung kilala nyo si Makil TV, si Tol Makil, isa siyang OFW dito sa Riyadh at nagtrabaho siya sa hotel. So, yung vlog niya tungkol kung bakit siya nag-YouTube, napanood ko at doon ko nakakuha ako ng idea na itry ko kaya na mag-YouTube para masave ko yung mga memories ko dito sa Saudi at yung mga past ko na mga captured ko sa cellphone ko. So, bago ko sila i-delete sa cellphone ko, so gusto ko munang ma-save sila. So, para mapanood ko sila in the future kung wala na ako dito sa abroad. So, yan ang una guys. So, my first purpose is to save my memories. And then, second is, alam naman natin guys na kapag tayo ay ma-monetize na ni YouTube, so magkaroon na tayo ng ads, so 'di ba magkaroon tayo ng extra income. And I am a single mom and I have 4 kids. So maliit lang yung sahod ng isang domestic helper dito sa Middle East guys. So I need an extra income while I'm here. So that's why hindi na ako magpaka-hypocrite guys. Sasabihin ko to sa inyo na this is the second reason kung bakit ako nag-YouTube. Dahil gusto kong magkaroon ako ng extra income kahit hindi man malaki o hindi pa tayo sigurado kasi hindi pa tayo na-monetize, but we will work it out. So, diba? Sabi nga nila, pag gusto may paraan, pag ayaw may dahilan. So, di ba? Dahil gusto natin, so gagawa tayo ng paraan para ma-monetize yung channel natin. And kung gusto niyo malaman kung paano magkaroon ng pera dito sa YouTube guys, so that would be my other vlog. So, in the future, not now, in the future. So, gagawa tayo ng vlog siguro pag ma-monetize na tayo, not now. So, ayan guys. Pangalawa, yun, magkaroon ng extra income, ma-monetize, magsikap guys. So, and then guys, the third is I want to share my experience, my knowledge, yung mga konting kaalaman na nalalaman ko yung about sa health and yung mga guys, gusto ko ipakita yung kung ano yung mga ginagawa ko dito, like baking, like cooking. So, di ba kasi iba yung paraan ng pagluto dito at sa Pinas. So, at gusto ko rin makita ako ng pamilya ko. Alam ko naman hindi pa sila nanonood sa akin. Pero I'm sure in the future mapanood nila ako. So, ayan guys. So, kahit nasa malayo tayo, di ba, makita tayo ng mga kaibigan natin, yung pamilya natin, yung anak ko na nanonood. So, shoutouts sa'yo na Liza May Casas. Yan ang YouTube niya. So, ayan guys, di ba? Tatlo na siya. So, the 3 reason why nag-YouTube ako is, first, I want to save the memories that I have in the past and in the future. Second, I want to have an extra income. And the third is I want to share my knowledge about cooking, and I want to share my daily routine. So, and I want to share and to show what I am doing here. So,
That's the third. So, yan ang tatlong reason, guys, kung bakit ako nag-YouTube. And thank you for watching, guys. And please don't forget to subscribe again. Okay. So, thank you. God bless.